Ah, nagluto ka pa. Ang fiesta na po sa Baguio. Fiesta. Or wala akong maisip na partner ng escabeche. Kaya, pasipin na lang. Off ba yung coco? Walang nag-comment sa baba. Ano tayong Lord Cubes? Marami nang walang siguro ito sa
Add a question like a spicy thing. Thank you. Someone will ask there. 3 million people in the house. Thank you so much. Wala naman si Nightboot. Wala naman si Nightboot. Nightboot, away ka ba? Don't make away-away my visitors. I forgot the dinner. Oh my gosh. So, put soy sauce and some vinegar. And then water. Wait for a moment. Oh, nawala na naman sila. Where are they? Oh boy. How about the carrots?
Ako nga eh. Like yan. Hayaan mo na siya. Nakaganyan.
I some paper.